Wazzup mga taong GRESA, nandito na naman po tayo para ipagpatuloy ang ating chikahan about sa given. Nasa part 4 na tayo, so ilan na lang? 9 na lang. 9 more parts at magpuproceed na tayo sa required. So ngayon naman, pag-uusapan natin ay units. Kung last time, ang pinag-usapan natin ay about sa fundamental, saka sa derive, scalar, saka vector. Ngayon naman ay mga units. Okay? Ayan. Alright, now let's describe the characteristics of units. First, units are used as a standard for measurement of the same kind of physical quantity. And then it can be fundamental or derived. It can be based on a metric or English system, and it can be converted within one system or from one system to another. Isa-isahin po natin. Unang-una, units are used as a standard for measurement of the same kind of physical quantity. Ano ba yung ibig sabihin niya, no? So, unang-una, i-discuss natin yung tinatawag natin na SI unit. SI unit, tinatawag din siyang standard unit. Actually, yung SI is just a French thing. That means System International kasi sa System International or in the international system of units, doon ginagawa ng standard yung mga units na ginagamit natin, no? And ayan, ibig sabihin niya ay System International and it translates into international system. This one is an international decimal system of weights and measures derived from an extended metric system of units. Ibig sabihin, the standard units are based on the metric system of units at hindi dun sa English system of units. Standard siya kasi ginagamit siya or ginagawa siya in terms of specific unchanging standards sa mundo. Specifically sa mga constants in nature. Siyempre, dapat yung standard natin, yung something na magagamit in the future, di ba? Something na hindi nagbabago para pare-pareho, hindi magkakaroon ng dayaan, hindi magbabago yung standard. Now, this one is adopted during the 11th General Conference on Weights and Measures. Yes, meron pong ganun. Nag-meeting po ang iba't ibang experts sa weights and measures and mga merchants. Ayan, sila kasi yung mga madalas gumagamit ng mga units, and pinag-meetingan nila kung paano nila mai-standardize yung mga unit. Kaya halimbawa sa mass, meron tayong kilogram na standard unit, pare-pareho lahat ng kilogram sa buong mundo. Dati kasi before this, walang ganon, no? Medyo pabago-bago ang standard. At hindi yun maganda kasi magkakaroon ng dayaan. Kapag pumunta ka ng ibang bansa, iba yung 1 kilogram. Pag pumunta ka ng isa pang bansa, magkakaiba na naman. Di ba ang gulo-gulo kapag ganun? Parang kapag bumili ka sa ibang, dito ako sa bansa na to kasi mas marami ako nakukuha. Kahit pareho naman silang 1 kilogram, di ba? So dapat standardized para okay lahat. No? Masaya lahat. Ayan, so another thing is that it is used in different quantities. Ayan. So about pa rin sa used as standard for measurement of the same kind of physical quantity, kada physical quantity, pwede kang gumamit ng iba't ibang unit. Pwedeng metric, pwedeng English, no? Tapos, aside from the SI unit, pwede ka pang gumamit ng iba pang mga unit. Ito yung mga halimbawa, no? Para sa length, ang standard unit niya talaga ay meter. Tapos, yung naka-parenthesis dito, mga dear, ayan yung shortened version. Kasi diba ang haba kapag sinulat mo 1 meter, diba? M na lang yung meter, no? So, other units, we have centimeter or cm, miles or mi, feet or ft, kilometer or km, millimeter or mm, nanometer or nm. Ayan yung iba't iba. Hindi lang limited dyan. Later on, kapag nasa conversion na tayo, mas marami pa tayong makikitang iba't ibang units na pwede sa length. Same kind of physical quantity, pero iba-iba ang pwede natin gamitin. And lahat ito is supposedly pare-pareho kahit saan ka pumunta
sa Earth, no? So kung ano man yung meter sa USA, yun din yung meter dito sa Pilipinas and stuff like that, no? Next is temperature. The standard unit of temperature is Kelvin, and that is shortened sa letter K. That's the symbol for Kelvin, capital letter K. Wala pong degrees kapag Kelvin. Tapos other units, ang isinama ko na lang dito yung mga ginagamit talaga for temperature, no? We have degrees Celsius. Ito siya kapag isinulat mo ng maiksing paraan. And then degrees Fahrenheit, which is written like this. Ayan. Para naman sa acceleration, although hindi ko sure kung familiar na kayo sa acceleration, no? We have the standard unit of meter per second squared. Ayan talaga siya, no? And ito yung kanyang pag-shorten. Usually kapag may makikita kang slash doon sa unit, binabasa natin yun as per. Kaya base sa kanya ay meter per second squared. Other units, pwede rin kilometer per hour squared or km/h squared, pero pwede rin yang kph squared. Okay, ayan, iba't ibang paraan, no? And then we also have miles per hour squared or mi/h squared. Ayan yung mga iba't ibang paraan. Now, you have to remember, hindi pareho ang physical quantity sa unit. Kasi dito medyo naguguluhan ang mga estudyante kong legit, parang napagbabaliktad nila, no? Ayan. Pero malalaman mo kung anong physical quantity ang tinutukoy sa problem by looking at the unit. Isa sa mga clue mo kung anong physical quantity yon na isusulat mo sa given sa pamamagitan ng kanyang unit. Halimbawa ito, no? Minsan makukonfuse ka kung alin yung physical quantity symbol at alin naman yung unit symbol kasi pareho silang may symbol. Yung physical quantity may symbol, pati yung unit meron din siyang symbol. Ulitin ko kaya siya may mga symbol para mas maiksi siya kapag sinusulat natin. Pero tandaan, ayan, ito yung tatandaan natin, yung unit symbol, katabi yun palagi nung magnitude or nung number. So kung ano man yung katabi nung number, yun yung symbol para sa unit. Okay, so ito yung may example tayo. A 1,000 kilogram car, initially moving at 5 meters per second, stopped at a distance of 100 meters after 20 seconds. So kung mapapansin nyo yung ibang mga unit dito, naka-shorten into symbols, tapos yung ibang unit, katulad ng seconds, hindi siya naka-shorten. So, balikan natin to, no? So dito, kapag isusulat mo yung given, yung mass, M, this is the symbol for mass. So, hindi naman sinabi na yung mass ng car, hindi sinabi the mass of the car, di ba? So, paano ko nalaman na mass yung tinutukoy? Dahil sa kanyang unit na kilogram. Okay? So, mass is equal to 1,000 kilogram. Okay? Ayan. So, yung katabi ng 1,000, yung kilogram, siya yung unit. All right. Next, initially moving at 5 meters per second. So, pwede natin itong gawing speed. Lowercase letter v ang symbol para sa speed. Equals 5 meter per second. O, tingnan mo, pareho may letter M. Baka malito kayo kay meter tsaka kay mass, ha? So, ulitin ko, kapag kasama siya ng number, siya ay unit. Kaya instead na sabihin mong mass per second yan, ibig sabihin yan ay meter per second. Alright? Next, ito na. Distance, letter D. Distance. Ayan. Okay. So, paano ko pala nalaman na speed yung 5 meters per second? Dahil ulit sa kanyang unit. That's why, alam mo dapat kung ano yung mga possible units ng kada physical quantity para maging clue mo. Pag magsusulat ka na ng given, alam ko na to. Ito ay mass kasi kilogram siya, kasi gram siya. O kaya naman, alam ko na speed ito kasi ang unit niya ay meter per second. Okay? Ayun yung silbi ng unit sa pagsusulat natin ng given. Binibigyan niya tayo ng clue. Next, distance, ito outrightly sinabi, so madali lang siyang isulat, di ba? Hindi ka namang huhula. That is 100 meters. 100 meters. So ito ay hindi mas ulit, ha? Kasi katabi nga siya ng number. Lagi mong tatandaan,
yung mga simbolo na katabi ng number, ayan ay mga unit ng physical quantity. Ngayon, minsan sa problem, sasabihin sa'yo kung ano mismo yung physical quantity, pero minsan kailangan mong gamitin yung kaalaman mo tungkol sa unit para magsilbing clue kung ano ba yung tinutukoy na quantity doon sa problem. And then yung last is yung 20 seconds, which is time. T is the symbol for time. Kaya ko siya nalaman na time kasi seconds is a unit of time. So, pwede natin actually i-shortcut yung seconds into S lang o kaya pwede namang SEC, ayan. O kaya SECS, pwede ganyan, no? Ayan. Pero mas maiksi, the better. So, 20S, 20 seconds. Ayan. Excuse me po. All right. I hope malinaw na ulitin ko kapag katabi ng number yung symbol, ayan, ay nagpe-pertain sa unit. Tapos, para naman dun sa mga symbol ng physical quantities, pwede mong gamitin yung unit na katabi ng numerical value, parang clue sa iyo. At minsan naman, ichichika siya mismo sa iyo ng problem. Now, let's move on to the fundamental or base units. Siyempre, yung fundamental quantities, yung tawag sa mga unit niya ay base units. Sa last video, hindi natin to pinakita, no? Para sa mass, meron tayong kilogram or kg. Para sa time, we have seconds or S. Para sa length, we have meter or M. For temperature, meron tayong Kelvin or capital letter K. And then for amount of substance, meron tayong mole or MOL. For electric current, we have ampere, capital letter A. And lastly, for luminous intensity, we have candela or CB. Ayan sila, no? Paano naman yung sa derived, no? Gagamitin ko rin dito yung mga derived quantities na ipinakita ko sa inyo kanina or sa kung kanina nyo pinanood yung previous video, yung sa previous video, no? So the same is the process of forming derived units. Kung ano yung proseso ng pagkuha or pag-come up with derived quantities, ganun din yung proseso ng pagkuha ng derived units. So let's have the first method, multiplying two or more similar or different base quantity units. Okay, ayan. Base quantity units. Let me clarify that, no? So, galing sa previous video natin, merong length times length, which leads to area. So, ano ba yung standard unit ng length, no? The standard unit of length is M. So, kung i-multiply mo yung length tsaka length, pag multiplyin mo yung SI unit nila na M tsaka M. M times M is actually square meter or meter squared. So, parang ititreat mo yung mga symbol ng unit. Ito yon. Symbol ng unit. Ititreat mo sila as variables, no? Katulad ng halimbawa sa math, diba? X times X, X squared, diba? So, parang ganun siya. M times M, M squared. Tapos, para naman sa volume, we have cubic meter kasi pinag-multiply mo yung M, tsaka M, which are all units of length. Okay? Ayan. Tapos yung last is the electric current, which is having the derived quantity charge. And it's actually a product of ampere and second. Ayan. So ano itong C, ma'am? Bakit may ganyan? C. That is what we call as the unit coulomb. Please take note na sa physics, katulad ng sinabi ko dati pa, I think sa isang video na sabi ko na to, minsan may special na tawag dun sa unit. Minsan wala. Katulad ng square meters tsaka cubic meters. Wala siyang special na tawag. Kung ano lang yung lumabas nung nag-multiply ka ng mga units. Pero meron namang mga special na katulad ng coulomb, which is actually a product, a quotient, or a combination of different units. Tapos, para mas maiksi siya, ginagawa na lang siya ng bagong pangalan. Katulad nitong coulomb. Bagong pangalan, pero equivalent siya sa ampere times second. Okay? Now, let's proceed with, ayan, some units have special names and some do not.
Ito naman is divide two or more different base quantity units. Ito medyo kakaiba yung frequency, medyo exemption talaga siya sa rule, no? Kapag kinuha mo yung unit ng time, that is second, so that's 1/2, which can also be expressed as s raised to negative 1, and s raised to negative 1 has a special name, and that is Hz or Hertz, no? And then next, para naman sa length times time, divided by time rather, length divided by time, sorry. Ayan, it produces speed, and then i-multiply, di-divide mo lang rather, i-divide mo lang yung unit ng length, which is meter, by the unit of time, which is second. Last naman is yung combo combo method. Ayan. So yung force is a combination of mass, length, time. Ayan. And it's actually going to be expressed as kilogram times meter per second squared, kasi kilogram for mass, m for length, and then s squared for time squared. And again, meron na naman tayong special na pangalan, which is Newton, or shortened as letter N capital. Para naman sa work, ayan, ganun ulit. Ano ba ang unit ng mass? Kilogram. Tapos yung length, meter. Tapos yung time squared is second squared. Tapos yung length is meter. And that is known to be the unit called joule. So kung mapapansin nyo, ito actually is kamukha ng equivalent ng Newton, di ba? Ito yon. That's why sometimes the joule is also equated to Newton times meter. Ayan. Okay. Pwede rin ganyan, no? Yung special na pangalan ay i-multiply mo sa walang special na pangalan. More of that when we come to the topic itself, when we solve problems na about work. Now, let's proceed with the next characteristic of units. It can be metric or English. When we say metric, this is actually multiples of 10. So, pinasimple nila. Ito yung pinag-meetingan nila dati sa France. Opo, na, uy, ganito na lang gawin natin para mas madali. Multiples of 10. Yan pinagkasunduan nila. And to shorten it, kasi syempre ang hirap na magkakabisuduhin mo lahat ng sa multiples, no? Para mapaiksi sila ulit, this system uses Greek prefixes and Latin prefixes. So yung Greek para dun sa mga higher exponents or higher multiples, tapos yung mga negative exponent multiples are expressed in Latin prefixes. So, ito yung summary ng metric prefixes. Again, itong mga nandito, ito yung mga lower bracket. Ayan yung mga Latin-based. Tapos, ito naman ay mga Greek-based. Alright. Ayan. So, etong, di ba katulad ng sa English kapag may prefix ka, saan mo ba yun nilalagay, di ba, sa unahan? So, makikita mo to sa mga unahan ng mga standard units or ng mga tinatawag natin na base units. Pag base units, yun yung wala pang mga prefixes. Katulad ng meter, kapag nilagyan mo siya ng centi, ang tawag na sa kanya ay centimeter. And ito yung mga multiples niya, mga equivalents, mga meaning, kumbaga, ayan sila. Alright, so ayan. So balik-balikan lang natin yan kapag nag-proceed na tayo sa ating mga lessons in the future. The English system naman is a system of weights and measures that evolved over time and was once the de facto standard throughout much of the world. So ito yung ginagamit ngayon sa US. Hindi ko sure kung meron pang ibang gumagamit, pero ginagamit ito standard sa US, which are yung mga feet, miles, ganun. Ayan. And ayan, used siya sa USA. Ito yung mga example. For mass, we have pound and ton. Ayan, naka-parenthesis yung shortened version.
Tapos length, we have inches, mile, feet, and yard. Meron pang iba dyan. Ito lang yung mga pinaka-common. And then for the volume, we have gallon, quart, and ounce. Huwag kayong mabahala kasi ginagamit din to sometimes sa mga produkto na makikita natin dito sa bansa. Tulad ng gallon, diba? Yung sa binibili mong tubig sa water station, naka-gallon siya. Pero yung water na nasa bote, naka-liter, which is metric unit, no? More of that when we proceed with our next topics. Alam niyo naman, ito yung mga intro pa lang, no? All right. So now we've learned also the systems of units. And the last characteristic, ito kasi ang haba nito, kaya hiniwalay ko siya ng video, no? Units can be converted within one system or from one system to another. Kaya naman, sa next video, sa part 6, saka natin to pag-uusapan. Paano converts. Okay? So, yun lang muna for today. Thank you for joining me na naman. Sana naman ay nasa mabuti kayong kalagayan. Like and subscribe kung gusto niyo lang naman. And see you sa susunod nating video. Bye!